Bagong LTO licensing office target pong itayo sa Urdaneta City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin live si Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Planong ilapit sa mga motorista sa Urdaneta City at mga karatig lugar ang mga serbisyo ng Land Transportation Office o LTO sa oras na may sakatuparan ang planong pagkatayo ng isang licensing extension office sa loob ng mismo ng isang mall sa lungsod. Ito ay matapos ang isinagawang ocular inspection ng LTO Region 1 kahapon, Hunyo 30. Ayon sa ulat ng LTO, target itong ilapit ang akses ng mga residente ng Urdaneta City at mga kalapit na bayan sa frontline services at gawing mas madali ang pagproseso ng mga transaksyon sa pagkuha ng lisensya. Ang proyekto ay sinulong sa ilalim ng Department of Transportation at LTO Region 1 sa pagkakipagtulungan ng isang pribadong sektor bilang bahagi ng pagpapalapit sa mga serbisyong pamahalaan. Kasama mo mula rito sa Urdaneta City, ako si Idol Kate Dispo. Ayos na! IFM News. IFM News. IFM News.